Dalawang katao ang kalaboso sa iginasang anti-illegal drug operation ng kapulisan sa Naga City nitong nagdaang araw. Ayon sa Naga City Police, pawang mga newly identified individual o baguhan sa pagtutulak ng droga mga naaresto. Dalawa yung operations natin, isa sa Station 3 and isa sa Station 6. Nangyari sa Zone 6 sa Barangay San Felipe, which is yung suspect is 30 years old. Nakakuha tayo doon ng 4 pieces of suspected shabu and nagkakantidad siya ng 6,800. And yung isa ma'am sa Station 6 kung saan 35 years old yung suspects and nakapag-confiscate tayo ng 16 pieces of transparent sachet containing suspected shabu which nagkakahalaga siya ng 13,600. Ang isa sa suspect na nasa kote sa operasyon, 3 beses na umanong nahuli sa parehong kaso. After a few weeks of surveillance, na-identify natin na si J.R. Del Rosario Laresma, taga-barangay Triangulo ito. So, na-monitor natin na nag-area siya dito sa akin, sa Del Rosario, sa Balatas, Kararayan. And talagang after a series of test by, na-identify natin siya na siya yung talagang bibenta ng droga dito sa area ko. So, ngayon, nandito siya sa ating station, sa custody natin, for direct filing of yung violation of RA 9165, particularly Section 11, Section 5, and Section 15. Patuloy ang mga drug peddler sa kanilang illegal na transaksyon, kaya tatapatan umano ito ng tuloy-tuloy na operasyon ng mga otoridad. Kung mamamasdan natin, patuloy rin ang drug transaction ng mga individuals na involved dito sa illegal drugs. Kaya patuloy pa rin ang ating kampanya laban sa illegal na droga and siguro humingi lang ako ng support sa ating mga residente or mga sa community na continuous rin dapat ang support nila na magbigay o ipagbigay alam sa amin mga impormasyon na kailangan namin para magkaroon tayo ng basihan. Sa ngayon, nasampahan na ng kaso ang mga suspect at nasa detention facility ng Naga City Police Office. Jan Amador, CSN.